Gusto na mga lods. By the way, this is Marco and welcome to my channel, Arcomes Vlog. So sa video na to, magba-bike check tayo ulit since na naka-lockdown pa rin tayo. So this is my second MTB. Kaya silipin natin kung ano yung mga nakakapit dito na piyesta. Tara! Yun mga lods, ito yung second MTB na setup niya is 1/10 speed, size niya is 27.5. Gamit kong frame is called IBX 2.0 na alloy frame. Internal cabling na rin siya, so ito yung cable ng shifter, papasok dito, lalabas dito, papunta doon sa dulo, papunta sa RD. Then yung brake niya is nasa ilalim, so ayan, papunta naman dito. Ang gamit ko namang RD mga lot is Shimano Deore na M6000 at may kasama na siyang lock. Tapos ang gamit ko namang cogs is Shimano rin na 10 speed 1142T. 11T yung pinakamaliit, then 42T yung pinakamalaki. Gamit ko namang chain is Shimano rin, Shimano brand. Then punta naman tayo sa crank ko is Shimano Deore na Halotech. So naka 1x ako, wala akong FD. Ang gamit ko namang chain ring is Weapon Rapid na 3040, narrow white din siya. Gamit ko namang fork suspension is Weapon Tower na air type, manual lock. Ito. And ito yung ng hanginan. So ito ay 120mm travel. Tapos ang extension niya is 34mm. Napakataba kaya ang ganda. Naka reverse arc katulad ng Mini 2. And also naka quick release siya. Kaso lang inaano ko lang, sayang wala kasi siyang rebound adjuster. Pero okay naman siya, maganda mag-play. Sa wheelset naman, front saka sa rear is same lang naman. So gamit ko na rim is Weapon Aegis 700 na pang 27.5. Then gamit kong spokes is Maxxone na color black. Then ang gamit ko naman na gulong is Maxxis Crossmark, kung makikita nyo. Ayan, Crossmark. Sa hubs naman, gamit ko is Weapon Sniper. Ayan, na 9 pulse, pero ang tunog niya is parang 3 pulse lang. Kasi yung nakakabit ko sa beta is 3 pulse, para magkaparas lang sila ng tunog at ingay. Then ang gamit ko naman rotors is 160mm na Submit float. Apo. Gamit ko naman seat post mga lot is Zoom na suspension seat post. At ang sukat niya is 31.6, ang haba is 350mm. Ito ay suspension, then yung body niya is alloy, yung nasa loob ay spring coil type. Then ang purpose nito, but suspension, naliles niya yung pag nalulubak ka. Then ang seat clamp ko is Mountain Peak. Ayan. So itong Zoom, nakuha ko to, nabili ko doon sa bayo ko, pinata niya sa akin, kaya kinuha ko na rin.
Tapos ang nakamount ko namang na saddle is Weapon Savage na flat saddle siya. Maganda naman siya at malambot. Okay siya, hindi sumasakit yung puwet ko dyan. Kaya good na good to na saddle para sa akin. Ang gamit ko naman mga load na shifter is Shimano Deore na 10 speed. So naka 1x lang ako, wala akong shifter dito sa kabila. Ito lang bell. Okay. Then ang brake ko na gamit is hydraulic na Shimano MP200. Smooth na smooth gamitin. Thumbs up para sa budget na hydraulic. Then yung handlebar ko is InSpeed. Okay. InSpeed na medium race na may konting back sweep. Ang sukat niya, haba niya is 760mm. And ang gamit ko namang stem is Mountain Peak na short stem. 31.8 yung sukat ng yung kanyang i-clamp. Ayan. Nandito rin si Idol Mark Moore, si Idol Anlihawan, sa si Padjak ni Juan. So gamit ko namang grip is Rock Bros na foam grip. Ayun nga no, mga lods, no, ayun yung mga nakalagay ng parts sa second MTB ko. Kaya hanggang dito na lang itong video na to. Stay at home, wala mo ng rice kasi naka-lockdown tayo. Maganda na yung healthy tayo at walang sakit. So bye guys, wala mo ng ride. So yun nga, walang ride. Sampay muna kayong dalawa dyan. Okay? Stay at home.